saan may magayon, dumanon ta na. Iyo na ini, hindi naman mina. Dito po kami ngayon sa 76 Farm. Kasama pa rin sa adventure. Nandun po sila. Hello guys, dito kami ngayon sa 76 Farm sa Legazpi City. Tagos po kamo. Ayan po siya guys, dito sa loob guys. Tingnan nyo na lang po. Very affordable lang po pala guys sa entrance fee dito. And it's very nice place, perfect for bonding to the family. And then nice po siya para sa mga kids. Man, ba't sinsan ka kasi kalakas ng tubig ng Ito po, marami po sila ditong mga isda, mga koi fish. Marami pa po dito isda. The place also have some pet animals like lovebirds, koi fishes, peacock, and a lot more. Marami pala siyang tilapia rin, hindi na natin nakita. Ayan, may peacock. Uy, saan ka punta, peacock? Harap ka naman dito. Ang laki ng ito. Ang sarap ilaga. Ayan o, may pating o. Pating, hindi yan pating. Pating. Dito yan sa 76 Farm. Mga dalag yan, mga dalag. Ayan. Uy, ayoko niyan. Takot ako. Takot ako. Nagkakagulo po kami ngayon dito dahil sa isda. For the first time. Ganyan, ay, ganyan din. Guys, arawan na yata ito, napakalaki. Ganyan din yung nandoon. Mga arawan natin. May mascot din pala sila dito guys. Andito po si Super Mario. Sino to? Si Thor ito, di ba? Ha? Si Thor? Si ano yan? Black Panther. Hey, ba't ang ingay mo? Bakit? Bakit? Bakit maingay ka? Hi, chicken! Pikat diyan lang sa gildian. Only here at 76 Farm. Na, sila, feel free sila maglakad-lakad dyan sa labas. Buti hindi wala yun. Yan mo, yun sila. Ang cute nyo naman. Ay, napertiyon pang tinulaw. Pang tinola. Bakit ikaw, Mini? Hello. Say, pati mga balay. Wow, kalapat ito. So, tingnan mo ba? Up, gumalaw ka. Nahuli kita. Niloloko mo ako Di ka gumagalaw kanina Yan pa guys nila dito. Tingnan nyo guys, dito rin si Tatay Digong. Only here at 76 Farm. Andre. Huwag mong hawakan yung pag-aari namin. Pero pagmurahin mo nga. Kasama din pala natin dito guys, sina Sir Rani and Ma'am Renaline ng Our Adventures. Ayan po sila guys. Lomi ng 76 Farm. Ang sarap, promise. Perfect place po ito sa mga taong mahilig mag-take ng selfies.